So, gagawa po tayo ngayon ng low-carb chocolate ice cream. So, ano po ang mga ingredients? So, we have all-purpose cream, 1 pack po, 250 ml. Cocoa po, 4 tablespoons. And equal gold sugar, 2, 4, 6, 7 pieces ng equal gold. So, pwede niyo pong dagdagan, depende po sa gusto niyong tamis. So, ang una po natin gagawin, ilalagay po muna natin una-una sa container ang all-purpose cream. Apat na kutsara ng ricotta. And then, i-add po natin ang equal gold, low-calorie sweetener.